manang muda. Panagidi, saranan. Awan di matulog ito na barta ka sa masaw. Laguyong yan. Yung sika. Tagsin to ulo. Sinaloob. Oh, ito na panahon ka makatutuduman sama nila. Ito pa naman jili ko da. Danak man. Nih. Ito nakaturog di bastok. Wag danak ko nakaturog. Nih. Mga kebe. Una ka ba? Nih. Inya just to ni mo na po ya. Abaya. Oras alam taon maturog ka pa lang. Ag sakit garot di urok sika. Madinsati. Ininong tagapunta dura. Grabe. Okay na. Kaslamo na matinag tamatakon di sakit tulo. So kung nag-guard ka, paano naman nagdijilikod ko na pag kita ka na kaida. Gawad ka. Ang napay nag-awit eh. Narpas tayo minum ito drabi. Hindi mo nagkanaturo ka ito. Talang ba ko naman na rin inyot. Huwag sakit ulo ka talaga siya. Ano man ang gabinta, may nakungar kumayad ha. Madisi ka. Dindagda nga si Jan. Hangas na iti pagiksi ka. Na, apa kanyang may amayo. Yan yung manong Kevin. Basic lang. Wow. Sana all basic. Sanay ka gamin just to ka. Siyamot ka. Patinggana malati tubay to. Naghimas ka. Ang lidok ko to. Manakpak na ang lidok kasta. Lidog ka mga lidog kami tirabi. Madi mga tama na. Okay na na. Madi na tayo puntador na. Unayin. Amom di rapi. Hindi mo nagan. Okay. Diba si sasarunong ka? Huwag mo na gawin. Di nagawit ang kasta. Diyan ka nga naman malaya kami turas eh. Nalpas lang naginom. Alas 11 man ang gawin, 11:30. 11:30. Yung 11:30. Nag-inom ta na eh. Bangir. Di makasabit. Madi ka malaukan yung puntador. 2 by 2. Mubay ito. Wala ka. Nakawit na nga ito di bandahan talauna. Bakit ko yan ti kwartomi? Sumanga ko ka! Agungat! Pinaturong na ka di! Paturong ka tawar! Wala ka niya ako! Paturong ko na daw! Anak pinastrag ka! Amom so nga tirod ko na pisar tayo sa ning sakit tulo ka na lalay. Nagsublinak to pala iyo ah! So, may naturog ito rin tayo! Di mo rin baka man ang Kevin ta, naturog ka lang majunagin. Mapaina ko na. Magtanyas to ni mga riribo mo kanyang tipin naturog mo. Nalakatuktuhan ka para ta kwarto mo. Ano man ang Kevin? At dami cellphone, tinawagan ako madi umuarap. Diyan nga rin naalala yung cellphone ko na bati ki Jai. Ayaw, sungit lang ah. Cellphone trabi ah. Ta, ito gawin na lukon manang mo da. Panagidi, saranan. Awan di maturog ito na barta ka sa masaw. Naguyong yan. Uyong si ka. Maturog ka talaga hindi naman. Wala ka na. Nagkakarada pa kasi ka. Kita mo pero may para sa itulog. Puyat ka sa itulog ato yun. Nagkarkarapat ako kay medtoy. Yung turog ko to yun. Ata mabaina mang tuktukan yan. Yes, to rin. Na? Ano gawin? Naguhuni ka latta ko man. Yalaki di. Pero may pabising ko kanina. Sige. Kaya nasa kong kapaya nga ng kaltaw. Awan na! Nariring ko lang ni. Ay, sabihin mo. Anak pa ng migat. Anak pa ng rabi. Paunay mga punta to rata. Madisi ka. Mapalap yung man. Kasi barbarang mayat tululun manang mo na. Na? Ano mo na gawin? Mabisina mo kasi. Pag mo na narinig. Muna ta, may nakumakita tili ko. Nakita ka mo. Ang dalasan sen. Andan mo na Kevin. Mungkin na nagbali na uban o ugata ka punta. Nagkarta kasi rin. Huwag mo na gawin. Ha? Huwag mo na gawin. Tubliak tong damay ha. Huwag ta, gistorata mo tili ko doon. Nato karap mo. Ay! Talaga ni mga anong Kevin ka. Ang pinakabang baon tiwa ng bartek naman.